Sandali po, sandali. Ito ay demolish sana. Opo, opo, pero mawala po silang court order. Sino yung nakatira dito? Kami po. Ayo. Marami po kami dito, 50 pamilya. 50 families? Opo. Tapos, walang court order, sabi nino. Wala po, wala po silang pinapakita. Sabi niyo meron, pero walang pinapakita. Oh, sige, sige, sige. Opo. Yata, yan, sandali ha. Masyadong tensionado. Ba't ako kinukura niyo? Kura natin kalaban. Ako nahihilo sa inyo. Natawa rin sila kahit di na-demore sila. Ito daw ay di ano. May tao doon. O nga po. Sino barangay chairman dito? Ayun po. Nangaharap pa sila sa amin. Ang dami po nasaktan. Kakausapin din natin ni Sheriff, ha? Sandali, ha? Ay po, Sheriff. Opo, opo, opo. Sandali lang po. Boss. Kaya mag-interview lang para patas kasi hindi natin alam, eh. Ano po itong dinag-demolish kayo na, boss? Walang demolition dyan. Ano to? Ano ang tawag dito? Right of possession. Ah, right of pa? Right of possession. Right of possession? Oo. At right of possession? Yung property sa Soli sa may-ari. Sa Soli sa may-ari. Hello. Ako po yung sirip ng kasayin dyan. Andito ako, Greg. Andito ako. Okay, hambay mo na. Illegal daw po ito. Walang court order. Version nila yan. Rito po, possession. Noong 2019, ito, December 19 na yata yun. 2020. Report na ako eh. Greg, kapay na. Hello, hello, hello. Binibigyan ko sila ng 20s. Noong December 2020. Sandali lang po. Andito na yung mga... Wala pa rin. Tapos nung... Dali ha. Yan ha. Hindi po... Rito pa... possession daw. Sandali. Marami-rami yata ito eh. Itong... Demolition. Kasi akala ng mga tao rito, demolition. Ito pala, right of possession. Ang problema, itong nire-reklamo ng kababayan natin, meron pa raw nilalagyan na ano, eh, sinasarado na lang ano, ng yero, kaya pinapako na, kinakandado. Ang problema, may tao pa raw sa loob. Meron pa bang tao? Meron pa. Dito kayo nakatira po? Dito po kami. Sino yung mga nakatira dito? Nandun po sa loob. Po, nandun po sa loob. Kayo po, sa kayo nakakaya. Kasama rin kayo. Binabakuran kasi kukunin na raw ng may-ari. Kaya ito meron para sa loob. Ang sabi ng mga residente rito, kaya sila kasi katabing bahay lang nila. Kasama kayo doon ay? Yes po. Asan yung bahay nyo? Dito din po. Oh, babakura na? Opo, binabakura nga po. Oh, ano bang kinukuha na rin mayari? Opo, wala naman po silang abi-abiso po. Bigla na lang po sila pumunta rito para iharas nga po kami ng ganito. Gano'ng kaya katagal dyan? Almost 30 years na po. 30 years na po.
Ano sabi sa inyo ng may-ari? Kukunin na raw niya. Kukunin na raw po. Kaya lang po, wala naman po siya court order po para papakita po. Sige, sige. Salamat po. Ano ba pangalan niyo? Kay Miranda po. Si Pe Miranda. Pero kakasabing ko, Dennis, yung sheriff. Sabi nila. Pero ito sheriff. Boss, lag tayo sa disyaris po. Si Boy Gonzales po. Okay nga pala. Ano ba pangalan nila? Si Roger. Si Roger. Kayo po, sheriff. Ako po. Ano po? Rito pa? Rito position. Rito position. Ibig sa kinukuha na ng may-ari, itong gano'n ba kalaki ito? Ito walang technical skidaga. Ilang pamilya na maapektuhan dito? Marami-rami ito kasi marami-rami yan. Dito na bilang nandun sa... Pero sabi nito binabakuran nyo, nilalagay nyo ng yero, ay... Meron pa ng tao sa loob. Totoo po ba yun? Kanina pa ako nakikiusap sa kanila, nakusa silang umalis kasi wala na silang may-ari dyan eh. Oh. Pumasok lang sila dyan. Oh. Ayaw nilang umalis. Ayaw nilang umalis. Ilan tao yun nasa loob? May dalawa doon. Pinapalis. Kanina pa ako, madumi na nga ako eh. Kanina pa ako nagmamakaawa sa kanila, umalis na kayo. Ayaw pa rin. Pero kung gusto nilang umalis, may exit dyan. May exit. Nilagay niyo na exit. Ano pa pangalan ng may-ari? Manotok. Ay, Manotok. Manotok. Manotok Realty. Manotok Realty. Gaano ba kalaki itong ilang ipintuan to? Ang technical description na sa transfer certificate of title. Opo, salamat po. Si Roger, ano pa? Hondarino. Si Roger, ang sheriff. Oo. Anong branch? RTC 17. RTC 17. Salamat na, Roger. Ayan. Ilang pamilya ba? Ilang pamilya ang atestado rito? Hindi ko nabilang nandun sa lahat ng barangay kasi may kasunduan. Okay, hindi niya kabisado pero may kasunduan. Pero nandito pa rin mga pulis para mag-maintain ng peace, ng katahimikan. Pero ang problema, yung mga residente rito talagang umaalma. Mahaba to Dennis. Mahaba to mula dito si... hindi niya lang alam sukat pero lahat daw na nakatira dito ay marami. Ilang bahay ba ito maapektuhan? Marami po. Gano'n po karami? Marami. Ay, si Congressman. Dumating. Congressman. May dumating na Congressman Roland Valeriano. Ito. Siguro humingi na sa klolo. Andito na at kinakausap na yung sheriff. Kasi nga, baka inilabas na yung mga gamit. Inilabas na kasi mga gamit. Pero dumating, hinahanapan ni siguro ng mga dokumento ni Congressman. Kasi yan. Sige, yun muna yung matasyado. Pinatitigil muna yung pagpako ng mga pagyero sa mga parto dito. Tumigil. Pinatigil. Sige. Balik sa'yo, Dennis. Tayo muna konti. Hinahanapan ni Congressman Valeriano. Papel. Asan na yung papel? Ayun, si Sheriff. Si Congressman napatakbo. Nakasyon pa siya. Si Congressman Valeriano ng District 2. Bakit kayo napasugod dito, Congressman? Nakarating sa akin, nakakagulo. Opo. Sandali po. Para marinig. Sandali lang po. Tahimik lang. Ano po sabi, Congressman? Kanina pa, nakarating sa amin na nakakagulo. Ang totoo po, yung siyudad ng Maynila, gumagawa ng isang ordinansa na nakakaroon ng moratorium for 2 years na walang libahan. Opo. Pero during the hearing, nag-resort speaker ako nung Monday sa City Hall.
meron ba siyang udha na dapat lahat ng libaan, one is merong relocation sigurado. Ang alawa, kung walang relocation, dapat compensated sila time 60 days ng income nila. Dapat meron, pero dapat local government ang nagbibigay ng bayad. Oh, ayon sa udalo. As far as local government is concerned, wala silang binibigay. Wala silang pondo. At nung Monday, pinakita namin yung notice to vacate na binibigay ng, I do not know kasi rin yung sheriff noon. Pinakita ko sa hearing yung notice to vacate, kinonfirma ng court administrator ng City Hall na pwede yung notice to vacate na pinakikita nila. Ayaw. O, ngayon naririnig ko, writ of possession, hinahanap ko, ayaw nilang ibigay. Ayaw nilang ipakita sa amin. Basta merong legal lawful order, okay lang kami. At dumaan sa tamang proseso, tama lang. Pero pandemic po ngayon, kaya kami nakikiusap. I do not know, itong mga sheriff na to, marami, nagtataka ko dito sa district series. At during the hearing, lumabas na dito lang nagkakaroon ng libaan, left and right. Oh, district to lang? Oo. Balik kung what can you do? Ano po yung maitutulong po ninyo sa mga residente? Hanggang maaari po, basta bigyan nila kami ng local order. One is, dapat may participation ng local government. Sila yung nagbayad ng 10 second to mga to. Pero as far as the mayor of Manila is concerned, wala po silang binibigay at never nakipag-usap sa kanila o nagkaroon lang ng pre-demolition conference. Ito. Kailangan po ba yung pre-demolition conference the mayor? Oo. With the local government. Not necessarily sarili the mayor. Pero dapat yan. Yes sir, huminto na po. Patigil mo na muna. Huminto na po. Walang kapupuntahan ko eh. Hey, ganito na lang. Tapusin na lang natin to, sheriff. Ano yung papel mo na kukontrahin nila na mahinto yan? Yun na lang, kasi paikot-ikot lang tayo eh. Meron ka anong papel yung pinakikita? Puro usap mo eh, pag-uusapan ninyo eh. Ano ba kasing ganito? Torne! Para matapos na tayo. Torne, ano pangalan niyo, Torne? Atty. Tejero. Atty. Tejero. Saan po kayo connected? Abukado po ako nila. Si Patistop kayo na congressman. Dito. Ito. May right of position ako, may alias right of execution ako. Mayroon ba kayong temporal na kayong order? Wala naman po pang question dun eh, kung anong ginaanan ng kote sa amin eh, yung proseso. Dumaan po ba sa pre-demolition country? Hindi, yun ang tanong ko. Mayroon ba kayong TRO? Wala. Kung wala kayong TRO, bakit nyo ko pinigilin? Ah, paano ko rin nakakuha ng kanya? Eh, pwede nga yung pinakikita mo, 10 days ako nandito. Eh, kinofirm na nga natin sa inyo niya. Puro Xerox na pinakikita ko eh. Ako, nakapirma dito. Tao ako, hindi ako pwede. Asan po yung ano, yung totoong kopya, bakit Xerox? Ang tanong ko sa inyo, congressman, kung counselor, pasinsa na po kayo, dapat person naman, trabaho lang. Katrabaho lang din kami. Naiipit lang din ako sa trabaho ko dahil ito ang sinumpa akong tungkulin. Kami rin? Oo. Pero hindi niya siyong parang tungkulin para pigilin yung sincere sa trabaho niya. Hindi ka namin pinipigil. Hindi ka namin pinipigil. Kaya sa naman ay kung gumawa ka sa proseso. Tinatanong namin sa inyo, mayroon po ba kayo? Tinatanong ka rin din mo namin kung anong dokumentong dala mo. Right of position. Oh, asan po? Asan? Ito, right of position. Dumaan ba yan sa tamang proseso? Pwede mo din siya natin. Alam mo, parang ganito kasimple lang yan. Hindi, ganito na lang, sheriff. Hindi ka pwede maging grade 6 kung hindi ka nagdaan sa grade 1. Ganito kasimple lang. Hindi ka pwede maging grade 6 kung hindi ka grade 2. Ano yung grade 1 na mo ba? Sige, sige. Ganito lang, sheriff. 2, 3, 3, 4, bago ka maging grade 6. Bigyan nyo rin kung kami. Oo. Bigyan nyo kami kung lahat. Nakipag, bago ka makakuha ng iba na ganyan, may pre-conference. Dumaan ba kayo doon? Sabi sa court hearing. Sa court ano, yan yung peke. Bakit naging peke na? Ay, court administrator nga. Court administrator po ang nagsabi. Ginagawa na namin. Bigyan nyo ako ng order ng court administrator. Oo, pipigyan ka namin. Ginagawa na namin ang ganyan. Mental, wala kayong tiyar, oh. Sa trabaho muna kami. Eh, wala kang proseso eh. Try. Pare, ganito kasi yung bilang yan. Pagpilit mo yung tae mo matigas, pipilit namin tae namin matigas. Tapos. Ganoon lang kasimple yan. Kung ayaw mo nagpag-usap sa amin ng tama, hihinga mo kami, ayaw mo yung bigay yung iyo. Magkakaproblema talaga tayo dyan. Simple lang naman, dumaan ba kayo sa tamang proseso? Kung hindi, uli. Mali kayo, itaan nyo sa tamang proseso. Hindi kami humaharang sa batas. Ang inaharang lang namin, yung hindi tamang proseso. Ganoon kasimple, tinatanong ka namin. Hindi ba alam mo na dapat dumaan sa pre-conference yan? Dumaan ba kayo? Hindi. O, anong, ano mo? Will you malakas? Hindi ka po
pwede maging grade 6, hindi ka dumaan ng grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5. Oh, okay. Pag natin ano, kasi English, hindi na intindihan ng tao. Ito, simple-simple. Hindi ka magiging grade 6, hindi ka dumaan ng grade 1. Yung grade 1 mo, tama ba?